So, what's up sa inyo guys? Welcome back sa ating vlog. And ngayon, pakita naman natin yung laman ng ref natin. So, nung Sunday, nagtanggal ako ng laman. So, ngayon, papakita ko guys kung ano naman ito. Tingnan nyo. Oh, wala. Tinanggal ko na rin yung tubig. Ubus na. And wala. Taas. Oh, meron akong Thermafreeze Yellow. Okay. So ngayon, samahan niyo ako guys kasi ang gagawin natin is mag-grocery ako. Gusto ko lagyan to ng buong chocolates lahat kasi may napanood akong vlog siguro. Ito yun. Yan. Ito nyo? So nakita ko puro chocolates daw yung nakalagay sa refrigerator niya. And naisip ko parang masarap nga puro chocolates na lang. No? Kasi sa gabi usually pag umuwi ako, medyo alam niyo naman kung anong oras ako umuwi, mga 11 na tama. So kapag 11 ako umuwi, nakapadaan ako sa mga drive-thru, ang dami ko pang binibili. So mga 1,000 ako every other bakit ang binibili ko? Puro chicken. And usually naman busog na ako sa isang piraso ng chocolate. So ngayon, ang gagawin natin is bili tayo and gawin natin pag-jam nito. Punta tayo sa Trinoma. Okay, let's go! Nandito na tayo. Oo, kuha tayo. Masarap talaga yung mangga. Coffee. Hindi ko yan eh. May choco, isa pa. What's up, my card? Wala lang. Gusto mo?
Hindi, ito pa lang. Ngayon pa lang. Ay, yung sugar na hindi niyayanggan. So ayan, pumili na tayo. Medyo malungkot ang ref, kaya lalagyan natin ng siya ang ref. Give the ref some love. Kaya siya naiiwan siya mag-isa, nagpapalamig siya ng walang laman, kundi tubig lang. On the things that you do, in Halloween and Christmas and a copyright strike. Tagal. God. Ilang araw natin kakainin to. At least hindi ako bumibili lagi ng KFC, Jollibee, MacLeod kapag nagugutom ako sa gabi. Isang piraso lang nito, busog na ako eh. Tapos nagsisisi ako buong gabi. Bakit ang binibili natin? Tama na yung bakit na yan. Bakit. $1,100. Hi. Okay, ito na yung napamili natin. So mag-a-arrange na tayo. Let's go. Ang dami. So ayan ang refrigerator natin, guys. Puro chocolates tayo ngayon kasi Pasko. Drown yourself with chocolates. Sinong baliktad? Okay, yan na. So, sino pag grocery ko kayo? Hahanap ba ako ng isang viewer na pwede natin ipag-grocery? What? Okay, ano kaya unahin ko? This one. Ay, may party nga pala mamaya. Okay guys, so nakita nyo na yung ating refrigerator. What's in my fridge? Yun lang yon. Para exclusive view, yung medyo maluwag, yan siya. Yes sir. Alright. Okay tayo. Ayan siya. Alright, and that's the video for today, guys, this week. Thank you for watching and subscribing. So, subscribe lang kayo dyan kung gusto nyo naman, di ba? And as always, thank you. Kita-kita tayo next week. Ako'y late na. Noong oras na. May Christmas party mamaya. May pasok pa. Okay, see you guys. Bye-bye. Yo, what's up, chasers? And now,
Mag-draw na tayo ng ating giveaway kasi tapos na. So, ano bang gagawin natin? Piliin natin 1945 entries. And tapos na siya. Actually, natapos siya 3 days ago na. And yeah, piliin na natin ngayon. So, congratulations sa mapipili na yon. Sila nga pa mananalo nito. Kung hindi nyo nakita yung pagbabalot ko nito, it's on my Facebook account. So, ayun. Let's draw. So, I'd like to thank everyone. Salamat sa pag-participate na ating raffle. So, isang winner lang mananalo natin. Abangan nyo yung next na magiging raffle natin for the start ng 2020. And let's click this draw button na ngayon. Let's go! Drawing, puro drawing. Neil Joseph Mashon. Okay. So, nag-visit siya sa YouTube natin. Okay. So, ito pala to first time ko gamitin ko guys eh. Okay. So, anong taga CDO. So, no December 6 siya. Alright. Hindi ko naman na-announce siguro to. Kasi maaga pa eh. Mamayang 9 o'clock yan na makikita. Number 1850. Okay, congratulations to JC Macion sa iyong winnings. So, ito yung napapanalunan mo. Congratulations. It's a HyperX Cloud Stinger gaming headset. Congratulations sa iyong pagkapanalo. And guys, thank you everyone for participating. Chasers, maraming salamat. And kita-kita tayo ulit sa next giveaway and sa next video. Sana maka 1,000 dumami yung subscribers natin para mas magbongga yung ating giveaway ha. Maraming salamat everyone. See you.